What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel! Yay! So guys, kasama ko ngayon si June, Alex, at saka si Daddy Leo. Daddy Leo. Daddy Leo. Paalis kami ngayon kasi kulang pa rin yung pintura, so bibili pa rin kami ng pintura. Ano na lang yung pang top coat ng ng primer namin kasi kulang pa rin. Yung kay Jerome wala pang pintura, yung kay Jerome tapos naubos na yung so bibili kami. Tapos lagyan namin ng ng gray sa ilalim ng yung base ba para maganda yung tignan, tsaka yung namin yung iba yung pintura, yung flat wall na pintura, yung hindi glossy. Wala si Bunso ngayon kasi andun siya sa bahay, nagpaiwan kasi binabantayan niya yung anak niya, si Kobe. Yung makulit na Kobe na laging nagtatanim ng bomba sa room ni Jerome. Tapos yung mga pampunas doon, imbis na pampunas sa pintura, ginawang pampunas sa ihi ni Kobe. Malapit na matapos guys, papakita ko sa iyo mamaya pagdating namin yung bago namin lagyan ng gray sa baba. Glossy na, char. Bili nga kami, tas di pa tapos yung pamintura namin, umalis kami kagad kasi para matapos na. Ayan po yung paa ko, madumi pa. Problema na yan sa titingin. Hindi na ako himasa daw. Naghugas ng paa. Naghugas ng paa ba yan? Bili na kami ng kulang naming pintura. Mamaya ko na ipakita kasi andun sa likod. Tapos syempre si Mama, bago kami umalis kanina, nagsabi na siya na magpabili daw siya ng merienda. Merienda. So bumili kami ng painitang bulanon, yung mga mga kakanin. Tapos bumili din kami ng lights. Ganda yung center light ni Jerome kaso may bulb. Pero okay na din kasi medyo okay lang din yung price. Tapos bili din kami ng pin lights kasi para sa corner ng kwarto namin, char. Wow! Tapos sa kanya para sa mga niya daw, sa mga tanim niya. Yung sa akin wala akong tanim, so every corner ng ko may pin lights. Di ba? So nakauwi na po kami. Yan po, nabili namin yung snacks ni Mama. Okay lang, masarap ba yung snacks? Always. Ito yung paborito ni Apitong na snacks. Yan, cassava cake. Wow! Kapapa. Tapos dito po yung nabili naming lights. Yan yung kay Jerome. Same kami ni Jerome. Lights, yan po yung center light namin dyan daw. Ganyan yan. Sosyalin pero hindi siya sosyal. Mukhang sosyal lang pero hindi sosyal. Madali. Ito yun sa akin, pareho lang kay Jerome. Tapos may pin light every corner. So guys, yan na po, natapos na naming pinturahan ng gloss. Yan, wow. Tingnan nyo guys, para andyan yung kanina, dati yung pinagdugtungan ng plywood, pero tingnan nyo, parang wala. Parang yung shota mo nawala. Parang yung ex mo pala biglang nawala. Kaya parang yung kachar-char mo biglang nawala. Ay, bumalik ka. Bumalik ba? Alo. Makikita niya to. Alo. Lagi pa naman yung nanonood. Look, ex kachar-char. Di ba, Kob? Kobe. Di ba, Kob? Joke lang. Parang yung ex kachar-char. Joke lang. Ito, pipinturahan pa lang namin ngayon yung matte na matte lang kasi mas maganda daw pag matte lang yung sa bubong. Tapos dito, yan. Ewan ko anong ginagawa ni Papa. Yan po yung nabili namin. Ito na po yung kwarto ko. Nainis ako kanina kasi actually guys, kahapon namin to, yung unang natapos yung kwarto ko kasi iniwan nila ako dito, so ako tinapos ko yung sa labas, pagkatapos sa labas dito sa kwarto ko, mga hapon na yon. So nung kinagabihan, may ginagawa si Japet doon sa kwarto niya, tapos nakabukas yung pintuan. So yung ilaw pumasok dito, tapos daming maliliit na, ewan ko kung anong tawag niyan, yung umaano sa ilaw. Dito yung ilaw, so yan, dumikit lahat. Kaya pininturahan ko naman kaninang umaga para mawala. Yan may may butterfly na naman. Tapos ngayon pa lang namin to pipinturahan dito. Tapos ito naman kay Apitong, kaninang umaga pa natapos din.
Oh, puti-puti. Pati kay ate dito. Tapos na din. Oo, di ba? Pare-pareho lang kami ng kwarto. Ito kay Jerome, hindi pa na pinturahan Hindi, ano pa lang to, primer pa lang to kay Jerome. Pero pipinturahan nila ngayon kasi nakabili na, kasi kulang kasi yung pintura kaya di namin natapos kaninang umaga sa kanya. Ngayon nila tatapusin. Tapos, yun nga yung sinabi namin sinabi namin na pipinturahan namin dito sa base, yan dito para hindi, kasi ito yung kadalasan natatamaan ng sapatos, tsinelas, mga paa, yung maduming paa ni Apit. Padumihan din ang paa eh. Padumihan ng paa? Yeah, tingnan natin kung sinong mas maduming paa. Tapos dito sa may pintuan, lagyan namin ng gray. Yan. So guys, mamintura muna kami dito sa para matapos na kasi matagal na kami pabalik-balik dito, di pa rin matapos-tapos. Pero ang laki ng na-save namin na kami lang yung nagtrabaho. Kahit hindi perfect, hindi naman perfect yung pagkagawa namin kasi hindi naman kami mga professional na pintor, pero okay na din kaysa naman magpagawa pa kami. Sabi nila mga mahal daw yung magpapintura, so kami na lang, mas nakasave pa kami. Tapos okay lang yung gastos sa pintura kasi yun na yung gastos namin. Ito yung mga gamit. Ayan, tsaka andito naman yung headmaster namin eh. Diyan. Diyan. Hindi na siya basa. Medyo basa pa rin pero hindi na masyado, so hindi na siya dumidikit, nakakalipad na siya. Iyan na si Jerome nag-ano na. Ba't ka tumingin sa tiyan mo yun? Tawa si Alex. Silang dalawa muna sa kwarto ni Iyom kasi dito muna kami sa sa ceiling. Tapos si Japet naman siya ng kasi yung iba medyo di pa masyadong So kami ni Papa dito sa So may nagawa si Papa na improvise. Wow. Oh, diba? Sobrang resourceful ni Papa. Testing nga. Oh, diba? May plastic pa eh. Tinitesting niya daw na lagyan ng gold na kasi gold na yung ilalagay niya dyan. Yan po yung tapos na, tapos ito po yung hindi pa. So tingnan niyo yung tapos na. Wow! Yun, natapos na ako ng 2 kwarto guys, tapos dito sa labas. Nasa taas kasi kaya medyo tumatalsik yung dito sa mukha ko. Okay lang kasi pwede naman hugasan kag. So, tapos na yung kwarto ko, tapos kay Japet din. Tapos doon na sila sa kwarto ni Jerome. Dito, tapos na dito. Wow! Tapos, tingnan sa kwarto ko. Oh, diba? Yun, Yun. Galing talaga namin. Tingnan natin. Wow! Iyan Wow. Yan yung pintuan kasi, yung pintuan namin hindi yan puti, yan, gray yan. So, di ba? Tapos yan. Tapos dito kay Bunso. So then, ito yan sa kanya. So, kananing good ni mo, pet. Pinaganda niya talaga yung kwarto niya guys, tapos yung sa amin hindi niya inayos. Sa kanya lang yung inayos. Oh, tingnan mo. Ngiti. Tingnan nyo, ako din na mintura dito sa taas. Ha? Anong ginagawa mo dyan? Nagbubunot. Nagko-cultivate siya sa sa mga talong namin tinanim dati dyan. Tinanggal niya yung mga damo-damo sa gilid. Wow, bait-bait. Bait pag nagtatanim. Nagtatanim lang mabait. Si Mama naman, busy-busy sa mga tanim niya. Yan Ma! Smile naman dyan. Diyan guys, lagyan namin yan ng grills yan. Tapos may konting para pag may emergency, makalabas kami. So, palagyan namin yan ng grills. Yan, para safe din. So, yung may mix na kami na gray. Yan yung ilalagay namin dito sa gilid ng frame ng bintana. Frame ng pintuan. Yan. Pero hindi pa namin nilagyan dito kasi medyo basa pa yung pintura. Lagyan na namin ng masking tape dito sa gilid para straight yung niya. Straight yung pagkagawa. Pero ngayon may maliit na akong brush. So ito lang yung panggamit ko dito. Dito muna sa gilid. Ipapakita ko sa inyo mamaya pagkatapos ko mamintura ng gray.
Tapos may binili pa ako sa Shopee na ano, yung mga strip lights. Yung mga strip lights. Papakita ko sa inyo guys soon. So guys, natapos na ako sa gray. Pero sa bintana pa, proud na proud ako kasi pinaghirapan ko talaga to. After 10 years, ngayon lang ako natapos. Gabi na. Ay, nagpaano na akong ilaw. Tingnan nyo guys. Proud na proud ako kasi pinaghirapan ko talaga. So worth it yung hirap ko. Joke lang. Ano na yun kanina malapit na din gumabi So ngayon, naabutan ako ng gabi. Hindi pa masyadong gabi pero madilim na. Tingnan nyo guys, ito yun. Dang, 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 dang. Oh, diba? Oh? Guys, tingnan nyo yung forma namin kumain. Ang dami namin. Wala pa nga si Bunso niya. Yan yung ulam namin. Excuse me po. Ito humba sa Bisaya pero adobo yan. Adobo. Ano? Adobo daw. Adobo. Habang tumatagal, lalong sumasarap yan guys pag iniinit. Tapos may makirel na. So, kain muna kami guys kasi gutom na din ako. So guys, may good news ako sa inyong lahat. Guys, as in natapos na talaga after how many days namin na pagpamimintura, pagliliha, maraming beses na namin to na maraming araw. ilang beses na namin binalikan dito to para matapos lang. So ito pinapakita sa inyong isa-isa yung mga kwarto namin kasi yung kay ate maganda. Alam niyo guys, maganda yung design ni ate sa kwarto na, tsaka yung din yung iba din yung nila Jerome, meron din sila sa kanila. Pero sa akin wala pa plain pa lang sa akin kaya papakita ko sa inyo. To. Wow! Oh, di ba glossy na yan? Wow! Dito tapos meron na ding sa baba. Yung na lang kulang namin yung vinyl tile. Ang mahal. Oh. Mahal pa kaya di mo na kami. Wow! Yan po yung mga kwarto namin. Iunahin ko yung kwarto ko. Alam niyo ba guys? Buksan mo ano naman yung lights? Yung lights. Siya po yung light man. Wow! Dito yung dito ko ilalagay yung TV ko. Char, may TV. Dito, tapos dito yung head ng ko. Tapos dito yung anuhan ng pag magla-live ako. Char, magla-live. Diba? Kinakita yung naman harap ng bahay. Next kay Japet. Wow! Diba? Ibang kulay naman, darker yung sa kanila, kay Jerome din. Kaya may kahoy dito kay Japet, kaya pininturahan niya ng yung door niya, itim yung door. Ay, wow! Ganda pala yung pagkaano ng apitong. Yan. Tas kay kay Jerome. Wow! Ito yung sa kanila, dark sa kanila guys. Tapos may itim din dark na gray yung base nila. Wow, maganda yung darker na gray. Next, ang pinakamaganda. Wow! Kasi siya na nag-iisang babae. Kagaya niya. Wow. Pasok na Wow! Hindi pa tapos pero ito guys, tingnan Hindi pa yan tapos. Hindi pa yan tapos guys. Wow! O, diba? Sobrang creative ni ate. Yan, ito pa yung designer niya, si Mish. Hi sa vlog, Mish. Hi! Hinay ha! Yan. Silang dalawa yung pero ito, wow, may na siya. Tapos, ito yung parang nasa ka guys, parang nasa palasyo ka ng gods. Goddess. Yan may butterfly. Yeah, wow. Tsaka, ganina may bomba na naman dito. Oh, di ba? May butterflies gold. Kasi yung niya, gold, white and gold yung motif niya. Yan, tapos dito may... Wow. Guys, wala si Apitong kasi naunang umuwi. So, excited na ako mag-design sa kwarto. Kasi wala pa kasi akong plano sa isip kasi maghanap ako kung anong magandang plano. Pero gusto ko yung yung minimal lang. Yung minimalist ba na design. Meron talaga kaming plano dito kasi itong kwarto nila mama. Plano pa lang namin pero gigibain namin to kasi gawin para lumaki yung sala namin, di ba? O sobrang laki na ng sala namin pag kasali niya yung kwarto nila mama. Tapos may mag-giveaway sa isa sa amin ng room. Tapos
itong sa taas gawin naming attic kasi sobrang laki ng space sa taas, guys. Baka ako na lang yung mag-giveaway para sa akin yung attic. Kasi sobrang laki talaga sa taas, guys. Maglagay kami ng hagdanan dun. Tapos, as in, nakita ko kasi nung bukas pa dito, nakita ko sobrang laki. Kasi parang ganyan. So, so yun yung plano namin, guys. So, doon na lang ako sa taas. O, di ba? Natapos din sa wakas. After how many days, weeks? So, guys, thank you sa inyo lahat, guys. Kasi hindi to, kung hindi dahil sa inyo, paulit-ulit. Pero maraming salamat talaga kasi sobrang na-appreciate. Sobrang na-appreciate, tsaka thankful ako sa sa support niyo sa amin. Kaya thank you, sana hindi kayo magsawa. So, konti na lang, mag 300k na tayo, 10k na lang. So guys, please subscribe. Road to 1M, char. Hindi ko naman hinangad na mag 1M pero sana soon. Pero okay lang din pag hindi. Basta kung anong meron kami ngayon, okay na kami. So thank you, guys. Kaya hanggang sa muli. Paalam! Hi nga pala kina Jeneline Caluba, Eureka Lincopines, James Lincopines, Ferna Dacchio, Ket Dacchio, Terence Escalera, and Maurice Escalera from Calgary, Alberta. At saka sa Titings Lechon at saka Titings Caluba Vlog. Kay Sir HB Benetes ng Star Magic, kay Charlotta Payot, kay Kois JR and Nanay Ninita Onda, kay Kois Dudes Lungkang, kay Jolly Bro, Jeffrey Store and Mami Floor ng London, John Christopher Pimienta, kay J. Carlos Vlog.